Hi mga Mars, mga Megs, mga Amegas, mga aunties, titas, yan, friends. Magme-makeup tayo ngayon. Ano natin nga, i-feature ko is magme-makeup tayo. Nagamit-gamit ko yung mga freebies ko, yung mga mini makeups, mga minis, maliliit na makeups. Meron lang akong isa yata na hindi mini. So, pagpasensyahan nyo na guys. Wala akong powder, foundation na mini. Pero, most of them are mga minis or freebies, mga binili at mga freebies ko. Okay? Let's start without further ado. Let's start with our video. Ang gagamitin natin is moisturizer. Yan, free lang ito sa Sephora din. Hindi na ako mag-mention ng Sephora guys kasi mostly Sephora talaga ito lahat. So ito. Ito siya, Dr. GL moisturizer. Ang amoy niya para siyang yung kagaya sa Tata Harper, yung maliit. Saan pa yung ito? Yan ito. Moisturizing din. Ito siya moisturizer pero pareho sila ng amoy, scent. Tapos, yan, madali siyang mag-dry. So, ang ini-next natin is yung, na tayo diretsyo, primer. So, ang primer, ito sa Cover FX Blurring Primer. Ito siya. Free lang din ito siya from Sephora. Yan. Maganda yung Cover FX. So, mini lang ito siya. Yun ang maganda sa Sephora kasi madami siyang freebies. So, magagamit natin lahat. Wala ako ng gunting. Yung pagka din siya, may pagka-brown. Usually, ganito naman talaga yung mga, primer. Yan. Pero, mawawala yung pagka-brown niya. Hindi ko maano yung scent niya. Pero meron siya. Hindi naman siya, yung malakas ang scent. Okay? Para siyang silicone, yung yung smooth, and yung parang, yan, magbisaya na lang tayo, Bisaya at saka Tagalog. Parang dalinas pa rin siya, dalinas, madulas sa skin. Yan. So, na pala ako, nag-contacts at saka nag-false eyelashes of cam. Kasi struggle is real. And then, mga amegs, ang next natin is the foundation. So, yung foundation na gagamitin natin, itong Flawless Fusion. Ito yung ginamit natin ng Cover FX na primer. Ito yung Flawless Fusion from Laura Mercier. Mercier ba yan siya? Laura Mercier. Ito siya. Yan. So, meron siyang ito yung laman niya. May isa siyang primer pero parang nagamit ko na yung primer before. Meron siyang tatlong foundations. Ang kanyang is vanilla in 1 and in 2, 2 in 1. So yung 1 and 2 vanilla. Yung 2 and 1, yung pangalawang shade niya is cashew. Yan, cashew. Yung next is buff 3 in 1. And then yung isa, hindi ako sure kasi tatlo na lang yung naiwan. Hindi ko alam, baka nagamit ko na. So ito na lang. Yung gagamitin ko ngayon is yung cashew, 2 in 1, yung sa middle. Yung parang yellow undertone. Kasi naman, yellow undertone tayo, mga warm tone. So itong sponge ko, binasa ko na, so damp sponge na siya. Ilagay natin dito sa ating face. Pala ako, fake nail polish, ito. Yan, thank you, Ma'am Jade. Yan, bigay ito ni Ma'am Jade. Thank you very much. Super bait. Mabait si Ma'am Jade, maganda. AKA Ann Curtis. Kamukha talaga niya si Ann. Yan, kikay din, kagaya ko. Gagamit na lang tayo ng mirror. Meron pa rin akong pimples, hindi pa rin siya nawala sa aking face. Yan, meron na namang tumubo dito. Tapos yung scar yung malaki kong pimples dito. Madaming bumps ang mukha ko ngayon, guys. So kung mapipick up ba ng camera, madaming bumps. Kasi lately, 'di ba? Puyat tayo. So tapos hindi naalagaan masyado yung, 'di ba? Kailangan natin bumalik sa ating routine. Laura Mercier. Mercier pala ito. Parang may silent R. Nakaano pala ako, ito, Minnie or Mickey Mouse. Kasi yung damit ko, ito. Damit ko, siya ito. Yan. Ito siya. Nabili ko sa SM kasi susuotin ko dapat ito sa year-end party namin kasi yung team namin is Minnie Mouse or Mickey Mouse. Kaso hindi ako nakapunta. So, ito na lang. Ngayon ko lang susuotin. Siya, parang medium to full coverage yung Laura Mercier. Medium to full. Ayan, ganda siya, yung coverage niya.
Yan. Madali siya mag-set. Para siyang ano, cream to powder yung ano, yung output niya. Parang cream, parang mousse, parang ganun. Tapos ano siya. Pero okay siya, maganda. May ano nito, gusto ko yung ano niya, maganda ang review ng pressed powder niya kaso medyo mahal. Ano guys, ang next na gagawin natin is yung concealer. So, meron tayong concealer dito by It Cosmetics. Yan, Bye Bye Breakout. Full Coverage Treatment Concealer. Yan. May 1, 2, 3, 4. May apat siya. So, light, medium tan, at saka rich. So, dito tayo siguro sa light, no? Sa light. Yan. Ganda ito. Full coverage daw. Tingnan natin. Bye Bye Breakout. Nakalagay, Bye Bye Breakout. Ito yung pinaka-light. Lagay natin dito sa ating under eye. Sige, gagamit na lang tayo ng ano. Ano talaga siya? Dapat pala pakonti-konti lang yung paglagay guys kasi full coverage talaga siya. Yan, dapat pala as in. Konti lang na damihan ko. Na-excite na naman si Atseng. Ano talaga siya? Full coverage. Dump lang. Yan, ganyan lang tayo. Tatakpan. Try natin itakpan yung ano natin, yung ito. Yung mga pimples. Yan, mga pimples natin. Yan. Maganda yung ano, yung It Cosmetics na concealer. Full coverage talaga. Okay. Yan. So, ang next na ilalagay natin is magbe-baking muna tayo guys kasi lalabas ako mamaya. So, para hindi siya mabilis maghulas. Yung makeup Von D na mini, ito, mini press powder. Kat Von D. Yan. So, i-bake lang natin siya konti. Ito na lang din yung gagamitin ko. Mag-bake tayo sa under eye. Ako mostly lahat full face na baking ako. Yan. Yan. Ilong, yung T-zone natin yan. Kasi dito tayo madalas mag-oil. Yan. So, hayaan muna natin ito sa ating pagmumukha. So, ano muna tayo, yung sa eyebrow. So, gagamitin natin for the eyebrow is itong maliit na shadow. Yung Anastasia, makikita ba ninyo? Yun, Anastasia, yan, Anastasia. Brow Wiz. Brow Wiz. Yan, ito sa, ano ko, ito nabili sa Random Things Davao. Yan, try nyo po. Taga Davao siya. Si Ma'am Jane. Yan. Try natin, gamitan mo. Maganda siya kasi pwede ka makamimik ng hairline. Pwede kang gumawa ng hairline mo. Ano lang siya. Nipis, manipis, super nipis. Bakatakot din siya i-apply kasi baka mabali. So, ano lang, gentle lang. Ayan. At saka ano mo siya, laline mo talaga yung, ano mo, yung eyebrow. Kasi nipis, super nipis niya. Yan. Mini. Maganda ito pag may ka yung pupuntahan, like vacation, yung ganun. At least hindi ka hindi mabigat. Dali lang siyang dalhin. Yan. Ganyan pa tayo yung natin pag stroke. Dito banda yan. Ito, iba-brush pa natin ito para maano siya. Parang hindi siya pantay. Pantay ba mga megs? Pantay ba? Parang maldita yung isa, diba? Sige, ako na lang mag-adjust. Parang maldita look yung ano ko ngayon, ha? Yung kilay ko. Ayan. Parang ito siya. Kumaklaro.
Parang ano siya, no, medyo makapal yung kilay. Sige, hayaan na natin mga guys. Mga abumegs, hayaan na natin yung kilay natin. Ayan. So, i-ano ko siya, gagamit tayo ng brush. Yung spoolie. Ayan. Pasensya na kung may naririnig kayong ingay kasi sa ano yan, sa kapitbahay namin. Nag-ano sila, nag-pukpok ng mga martilyo, nag-drill. Diba? So, the next is gagamit tayo ng ano, ito pa rin yung brow mascara from Benefit. Yan, mini lang ito siya, mini size. Gamit tayo ng mirror. So, ano natin siya, lilinisin natin yung kilay natin. So, after, ano, i-erase na natin yung ating binig. Yan, nag lip gloss na pala ako mga amex. Ito yung ginamit ko yung, actually parang hindi ito lip gloss, pero wala kasi siyang color. Yan, blue ang color niya dito. Blue siya. Ito, parang na-transfer na sira. Ano siya, pangalan niya is Lipstick Queen. Lipstick Queen. So, lipstick siya pero wala siyang color. Babalik ko na lang siya. Yan. So, yan. So, after, set ko, hindi pwedeng hindi ako mag-set ng foundation. So, ito, magpa-foundation pa rin ako kahit na wala akong maliit na foundation. I-set ko na lang. Yan. Ito pa rin. Same as usual. Yan. So, after ay mag-ano tayo, bronzer. So, yung bronzer na gagamitin natin is yung Hoola Bronzer from Benefit. Hoola Bronzer. Ito lang yung mini niya. Or individual. Ano talaga to? Mini size. Meron siyang brush na libre. Ito, brush. Gagamitin natin. Grabe. Grabe, super, ano talaga, pigmented yung, yung Hoola Bronzer. Para na siya, actually, para pwede na siya pang contour. Sobrahan. Gawin na lang natin siya. Hindi, wala akong pang contour, so ito na lang, bronzer na lang. Hindi na lang tayo mag contour. Ito nang gagamitin natin pang contour ng ating mukha. Wala akong contour na na mini. Meron ba? Baka may nakalimutan kasi minsan pag makeup ako, late ko na ma-realize na meron pala ako. Sige lang. Okay. So, sasali na lang natin yung ating ilong. Ilong na lang. Contour natin konti yung ilong. Yung ating bukhad. Bukhad sa Bisaya, bukhad.
So, ang gagawin natin is magba-blush on tayo. So, ang gagamitin kong blush on is Tint, Go Tint from Benefit. Actually, hindi ako mahilig sa sa tint na masyado. Try natin. Magda-drunk blush tayo. Yan, drunk blush. Yan. Ginagawa ko kasi itong lipstick. Yan. Gamit tayo ng parang sobra parang tayong ito. Tsakadal. Sige lang. Talaga siya. Pigmented, super din pigmented. Pero na siya, lakas maka-fresh nito. Para lang yan, fresh look lang. Yan. Parang, yan. Okay lang na medyo siya, sumubra. Kasi mamaya mawawala naman. Lang siya, parang mamaya pag mainitan ka na, parang maganda na siya. Maganda na yung effect niya. Yan. Diba? Makikita ba? Fresh look. Tapos ng Amex. Alam mo, hindi talaga ako try ko hands ng Tarte, parang Tarte. Yan. Ko siya papatungan ko ng Tarte. Hindi ako sanay ng lip tint lang. Bakit naman hirap i-open ng Tarte. Yan. Yan, Tarte. Sweet ang kanyang shade. Maganda ito. Para lang sa ng color. Yan. Tapos, after ng mag-ano tayo. Ito na lang, yung Hourglass na mini na, na highlighter. For our fez. Yan. Highlight lang tayo. Maganda itong Hourglass kasi para lang siyang normal. Yung, parang, lang siya. Hindi siya masyadong, hindi siya powdery. Kasi, di ba ito is parang cream. Para lang mas na wet lang yung yung face. Ito, lagyan natin ito. Diba? Cupid's bow. Muta-muta. Don't forget the muta-muta. Yan. Para mag-fresh look yung mata natin, fresh. Hindi siya parang dull. Ayoko ng dull, boring. Okay, so, magli-lipstick na tayo. Lalagyan ko lang yung lipstick ko ng ganito. Yung Instamatte. Yan, Instamatte. Naklaro ba? Instamatte. Ito, Instamatte siya. So, pag yung nilagay natin na lipstick is parang glossy, magmamatte siya. So, gusto ko yung matte. Lang siya, clear lang. Yan, magmamatify yung lips natin, yung lipstick natin sa Smashbox. Smashbox. Okay. So, mali-lipstick na tayo mga Amex. Ang gagamitin kong lipstick is itong mini na Kat Von D. Ang kanyang shade is Mother. Parang si Mother of All. Pareho na sila. Yan. So, mini lang siya, Kat Von D. So, yan.
sa mata, wala akong, ito, meron pala akong isa yung, ito na lang, one color lang tayo sa mata. Itong color pop. Alam niyo ano ito siya, smash ang kanyang, super shock shadow na smash. Smash ang kanyang, color, ang shade. Tapos ano talaga ito, yung very, very smooth, yung ano, paghawakan mo siya, as in, magdidiin, or ano ba yung tawag sa ano, magbaon, kung Bisaya, magbaon ang inyong kamay. Yan, lagay natin. Hindi na akong mag-primer kasi wala akong primer ngayon eh. Yung ano lang, primer sa mukha. Ano lang. Magbaon, ano bang magbaon? Basta, pagdiin mo sa kamay mo yung ano sa ilalim, yun siya. Yun na, basta yun na mga megs. Intindihin nyo na lang. Salamat. Yan. Yan. Maganda naman siya yung color pop, as in. Yan. Parang one color lang tayo, yung fresh lang yung. Yan. Maganda yung mga super shock eyeshadow. Or parang hindi siya halata kasi hooded eye ako eh. So, hindi talaga masyado halata pag mag-color ako ng, or mag-eyeshadow ako. Yan. Tama na. Tapos mga amegs, ano pa ba? Mag-ano tayo? Ito, mascara. Yung It Superhero, yung sa It Cosmetics pa rin, mini. Yan, It. Yan ba? It. Yan. Para magdikit yung ano, mag-combine yung dalawang, yung original lash mo at saka yung, ano, yung lash na fake false eyelashes. Yan. So, mga amegs, ang next natin gagawin is, ano pa ba? Ayan. Wala, nakalimutan ko mag-sunscreen. Meron pala akong sunscreen dito. Sorry. Ito yung sa Supergoop. Yan, SPF 40. Kalimutan ko. Sorry, guys. Parati na lang may nakakalimutan. No? Ano na, tawag dyan is, ano, age. Ano yan? Old age. Old age. So, last na lang, no? Ito, try ko itong, hindi ito siya kasali, pero gusto ko mag-white ng, ito na lang yung eyeliner sa waterline. Itong NYX Jumbo. Ang kanyang, ano, is, ano, 604 milk. Gusto ko mag-white ng ito. Ano ilalagay? Okay na ba mga amex? Yan. Diba maganda pag white yung ano natin, yung parang fresh lang. White yung eyeliner natin yan. Yan. Suklayin na lang natin, oh. Ang i-spray na lang natin kasi wala akong spray na maliit. Ito na lang siguro. Yung Mario Badescu na rose water.
Ito na yung look natin ang mga amex. Yan. So mga amegs, thank you sa panonood, and medyo nadagdagan na yung subscriber. Sana ay madami pang mag-subscribe. Thank you po sa mga nag-subscribe, at sana patuloy kayong manonood ng ating mga videos, yung makeup tutorials, yung skincare, at kung ano pa yung pwede ko i-share sa inyo. Sana mga amegs ay hindi kayo magsawa na magsubaybay or manood ng aking mga videos. Hindi ito about bragging. Always kong ina-emphasize na lahat ng mga makeups, hindi yun siya bragging. Ano lang, sinishare ko lang kung yun lang sa mga taong makaka-relate about makeups, yung mahilig sa makeups, yun, para ano yung pwede nyo bilhin, or mga best products na pwede niyo bilhin. Yun. Sana po ay kita-kita tayo next time sa susunod na video po, and I hope na you will like this video, and please comment down below kung mayroon po kayong gusto ipa-review sa akin. And I hope po na pwede nyo i-share yung yung video. Please like and share this video, and also click the notification bell, yung mini bell, para ma-notify kayo every time po ako mag-upload ng bagong video. Okay po, salamat po. God bless you all. Thank you. Bye.